Ako, magpamatuod ninyo, magwapo kayo ang kapugyota. Ako'y kayo din. Magmotor-motor ka, magbukaan ka ka. Nasa magbiyak, wapo kayo. Kung mabilit ang kapuhi! Mayong buntag sa atong tanan, Ay, buntag sa malimpayon na adlaw. Ala kita dinhi nakikuban ko sa katawhanon o nalikuban uban sa mga espiritu na nasa kalibutan mo ang polong kuyawi. Kay kita ilain man ipon ang kukamo na mahirap espirituhanan. Espirituhanan na naay mga buhat. Kaya ay subo ang Diyos sa lahat. Sugdihan kita sa Diyos ang mga tinago sa kareliyon. Lahat dinhi nakiambit sa pulong sa Diyos. Dili sa atong pagtuon o dili pagtuon nato pagbuwag sa suko sa Diyos. Kaya naaman tayo daghang ng mga reliyon o pagtulong sa Diyos. Sa mga kanariyon, isa lang ang tungkol. Oray noon, pahingahin kita tungkol sa atong pagtuon o pagtulungan. Isa lang daya ang atong Diyos. Soon, kaniwag, palintigana, mga anagan ng kagituuhan, ng mao ang simbahan. O, niya, nagsalit ng kaso sa katao, dili ninong kamuminaw sa suko sa Diyos. E naminaw man ka sa pagtulungan na nagsukahi sa atong pinagdan. Naata dinhi ipailana ko kaninyo kinsa ang kabuhatan. Yahweh o kinsa si Kristo sa kasaysayan. Nagsakripisyo kada timan anaa siya sa labing ubos. Dili sa lang doon ang gibuhi ko kaninyo ang pulong harong kamo mubuhat niini pinaagi sa inyong pagbuhat. Sa aming buhaton sa suko sa Diyos, kaya anaaman sa pulong haron kita maligon. Kailan mo na ako sa tubay ng panahon, welcome. Ba't kita may welcome maganda na kaya kami inyong lugar. Mamo kayo napili sa espiritu dinhi karon kay pirmi man ko dinhi. Nagapanamban ko kay adunay sakit na adunay kayungan. Adunay sakit na mosang ko sa kamatayan, nagtambal ko sa kong patay na pagbo. Kaya nagasalit lang ta sa simbahan na tinukod sa tao. Ang simbahan na tinukod ni Kristo duwa kung tulong na mag-Kristo kalihan na sa kaliwala. Mag-onsa man kung naata sa simbahan, kung naana to ang kinaiyan sa iya siya. Pakaroning mo. Amen? Yan. Sa kailan ko na sila. Kay tanan ng mga reliyon mauna siya ang iwag buga. Pagpailan ako ni Kristo kung nakailata. Kaya balik sa espiritu kung makailan mo niya, manukol ka mo kanya. Mo reflect sama sa bituon sa iyang panangkway. Pagpailan niya
Naripay ako mag-ayon sa pinangga kong surugon sa iya kong ipakunsa ng Espiritu sa aming Kristo. Kung saan na kita karon at kung iusahan at kung magalingon, dili pagdumilit sa iyang mga suko, noon kang buhat ini, o atong isahan, na nakanagal ang tulong ang Espiritu pagka-Espiritu hayon. Ang Amahan, ang Anak, o ang Balaang Espiritu Santo, ang tibay kita, kinaagi sa malimpayon na awit. Kaniya mo tuman kita sa iyang sugo, kung moday kita kaniya mo buhat kita, kung matagayaon sa pagbuhat sa iyang kugmang halika nato. Kung sa iyong kugmang ninyo ang Diyos, labang sa tanan, sa tipong kasing-kasing o muna-una, kung tumana ang iyong mga sugo, kung tumana sa ang iyong sikain, tumana ang iyong tanay, kinikanan, ayaw, tuloa, pasok ayong anak. Mga anak, tahura o tumana ang mga sugo sa inyong mga kinikanan. Mga anak, ayaw, ninyong awayan yung asawa, higugmaon ninyo kini. Kamo sa mga asawa, higugmaan, o sonda, o tahura ninyo ang inyong anak. Kung tumano ninyo ka na, kamo nagpadayan na kamo akong mga kagawan. Habang nalagyan ko kamo, daghan ang mga tao, ang dili gusto ka na ko, kanunay siyang upatay sa pulong
pinakagi sa iyong piling pagpura. Kung sa kulahan ka mo, alagamata sa kapagpuray, ikan sa iyong pagkinaman. Pagkito ka mo, pinakagi sa inyong pagkasi. Ang pagbasa gikuha sa sulat ni Isaias. Ang Israel kahayag sa kanasuran. Pamati kanako o kapuluan, o patalingog kamo mga katawhan nga atuwa sa layo. Gitawag ako sa Ginoo dito sa tagungangan sa akong inahan. Gikan sa tiyan sa akong inahan. Gipili niya ako. Gihimo niya ang akong dila sama sa usa ka hait na espada. Gitinalitdan ako diha sa landong na iyang mga kamot. Gihimo ako niya nga sama sa usa ka kalinis na udyon nga mahimong gamiton bisan unsang higayuna diha sa iyang sudanang anak. O giingnan ako niya, Israel, sulubuon ko ikaw. O pasidunggan ako tungod kanimo. Apan miingon ako, kawang lamang ang akong kahamo. Gigamit ako ang akong kusog, wala lamay hinungdan. Apan ang Ginoo ang muhatag kanako hustisya, ug muganti kanako. Sa wala pa gani akong matawo, gipili na ako sa Ginoo. Gihimo niya akong iyang alagad, harong pagtigom sa nagkatibulaag nga katawhan sa Israel. Gipasaydunggan ako niya ug gihatag ang gahom. Niingon ang Ginoo kanako, may mas dako pang buluhaton. May mas dako pang buluhaton nga akong ipaabot kanimo aron pagbangon sa mga banay sa Israel. O isa paghiuli na hibigin niyang katawhan. Himuon ko ikaw nga kahayag sa kanasuran, aron akong kaluwasan mudangat sa kinasukuan sa kalibutan. Mao kini ang Ginoo, ang manunubos o balaang Dios sa Israel. Ngadto kaniya nga gitamay pag-ayo sa kanasuran o giulipon sa mga hari. Ingid ka kita sa mga hari kanimo, malindog sila og muyugbo, ingon man ang mga prinsipe, haron sa pagpasidungog kanimo. Mahitabo kini kay ang Ginoo ang balaang Dios sa Israel. Maumay nagpili kanimo ug mutuman siya sa iyang saad. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Balaanan ninyo kini, bagi pamatudan kini sunat kini sa matuyan. Sa nakadungog, sa pagkadungog sa mga parisyo, mga sadusiya gilupig ni Jesus sa katarungan. Nagpanon sila sa pagpaduol kaniya. Unya, o sa kanila nga magtutudlo sa kalaod may sulay pagpitik kaniya, pinaagi sa pagpangutanan. Magtutudlo, unsa man ang labing dakong sugo sa kalaod. Si Jesus ituhan. Higugmaa ang Diyos nga imong Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing o sa tibuok mong kalas o sa tibuok mong panahon. Kini ang labing dako o labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una. Higugmaan ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Nagsukad niini duha ka sugo ang tibuok nga balaod ni Moses o ang mga pagtulunan sa mga propeta. Sa nakatigong na sila ng mga parisyo na utana ni Jesus kanina,
mangutana si Jesus kanila. Kung sa man ang inuuna-una may tungod sa Mesiyas, kang kinsaman siya, kakaliwat, siya mitubang kang gabi. Kung mao ka na, matuon na si Jesus, paano man ang mga espiritu sa Diyos midasay man kang gabi sa pagtawag kaniya Ginoo. Kay miingon man si David, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, likod dinhi sa akong tuo, hangtod mahimuon ko ang imong mga kaaway nga imong tubanan. Busa kong si David itawag kaniya Ginoo, unsa man sa Mesiyas, paghimog kaliwat ni David, walay usa ang nakatubag ng Hesus, ug sukat ni ato masawa, wala na'y nangahas pagpangutana kaniya. Timanin kini kay Ebanghelyo kini isang Diyos. Sama Ngunit usahay o nagsulti o parang kasulatan kagan ang dilik mo nino pagkat po ang dilik mo to kay nagsalit ng tasa o sa katao ang makaluwas. Ang bagay mong bumili pag-ayo ang iyong kasing-kasing sa mga pipit. Amen? Ang iyong lawas isa kagatos na tinuok na sa tubig mo nang asay bulahan na nagpasakit mo. Bulahan kang nagkantos, bulahan kang kabos. Kaya kung dili ka masakiton na bilang makita sa paglawas kapit ka o kita halangutan, dili na tamunan sa Diyos. Dito na tamunan sa tao na nagpasalig ka na ito nga maluwas. Dili maluwas ang tao sa sinemonyas. Amen? Bisan sa panty, kita ang mga buhat. Ang sugo, amen? Mga nga ako, sugo lang ko sa Diyos. Mga nga, bigyan mo na ako nagawali, hindi ko pare, hindi ko pastor. Ano nga? Si Kristo pare. Dili. Ang mga apostoles, pastor, alam ko. Dili. O, dito na ba? Dito sa taong kabos, napakakabos, haron ka mo talagpo. Bisan si Kristo, ibalansang sa cross tungod sa iyong hari, no? Mga nga, sa diyan kipilit ko sa Diyos, siya nagsubo na ako na ipadayat ang kamaturan. O nakarang kalawa, ha? O nadungog na ninyo karong tingog, karong kalawa, karong. Hindi ka mo, kaya nakauban na muna ko asa, manambal ko asa, nakadungog magin namin, pinanadunggan ninyo sa mga tamo, nagpakaroon nila. Magbuhat-buhat din ang istorya ko sa balakang kasulatan na humanan na ang seremonya ang simba, wala ka kabalo sa kamaturan. Wala nga nakasimba ka, di bakira, na malikas, mapahitason, nga bulahan ka na masakit na naman, o magsakit na ka, kung wala ka mag-Ginoo. Pero, kung akti ka wala nito, nakuha na Ginoo, o nakagawa na Ginoo, sip-sip lang ka, katong nakatingan. Ang buti pa sa boto lang natin sa Ginoo, kinahalang, kung ampo ka, ihatag na ito itong kaugalingon na ito sa Diyos. Ampo mo na, magsige ka memorize, Ginoo kabangi, di ba? Matabangan ka, kanag-ingon man ang Ginoo ka na ito, nagdili na ako madugong inong pag-ampo, kung madunang ka mo ito tayo masarap. Buhat ka mo, tuman ka mo. Dahil nakabalo na po sa inyo mga kinahanglan. Amen? Amen. Naman nga, ipadayan naman kita ko tanan ng itong binasa sa unang pagbasa. Isaya sili ha, tuugan si Kristo ni Isaya sili kapakahat. Nalisod naman takarutuan tungkol sa natong naandang ng pagkulunan na nakatay tinumuan. Sama Panginoon sa sama. Kung dili ka mo tuman sa iyong sagot. Ang tinukod sa Diyos, duha o tulong ang mag-isot gani anak sa kaliwala. Simbahan. Simba at takbo. Kaya ako muna ang simba. Sulod-sulod naman ka dito. Diba? Magalaga ko lang nila niya. Simbahan ko ikaw ginalutan ko. Kung saan mo, kung saan mo, igugmaon, hindi ka asawa ka. Tama? Ngayon pong asawa. Sige, tumahan, hindi ka palagkin sa kaba. Tama? Pumunta na, tumahan, hindi si Kristo, palagkin sa siya. Naman sa salubing ko ba? Mahalang doon, mananang rin, kay balo ng makangatakin sa lisod, kay kakaputol sa nasa ubos. Usap pagpaubos.
karon ikaw ipatas. Maila ka sa tao pinagi sa imuhang binuhatan. Dili ka maila pinagi sa imong sinultian. Good. Magunsa man tong pulong ko wala ang naman. Amen. Amen. Sabi na ako ha, si Isayas, kung si San Mateo gusto, makisulti ninyo ako na rin pagkakamutan. Ako ang magubad din. O karon na. Karon na. Kailan niyo na si Isayas. Gusto ko ulit si Isayas, kita na pag-Diyos, tama? Tama, good. Hindi na, sa ganitong title dahil ang plano sa Ginoo sa kanyang katawan sa Israel. Plano sa Ginoo sa iyong katawan. Asa ito baby? Tanaw siya mong ganyan yung anong tulog ako. Wala ko yung battery niya. Siguro yun lang mga ang kahit ay ang Israel kahayag sa kalisuhan. Ang bagong Israel, di ba? Kung ingon mo sa Israel tako, ang galawad lang nato ikan sa Israel. Dili na si San Pablo sa Roma. Yung dito rapot yung tulong wala na, magunod na kay ang daan na kadamo. Nagagungkod ka mo sa silangan. At dito sa silangan, ipakot sa nalipay ko pa kayo, ipakot sa samahan ng Espiritu mo magdala sa kung pangburit ko sa mga kayo. Ay, makatinga na akong mo, pusto akong kamot po siya, murit ko kayo siya, ang nagamit na po, dili ko pa ang nagamit niya. Tama? Sige yan. Mga nagaram din una ako po kay ko, magsulti kami ko para sa Biblia, no? O ba't dili namin, no? Tama? Pero, yun ako, Ginoo. Mga mananam na sa Biblia, hindi na sila maminaw kagahan, hindi na sila tulong. O po nakita ka ron, naminaw ng ta niya, kaya naamang mo din. Ay, kung tawanan ko, kung palagtatang ko, kung hindi ko dali, nakita ka ta sa Espiritu, pinaagi sa pagkasing-asing. O naminaw man po na nag-alanganin tao, bahala na po sa no? Ang Israel kahayag sa kanasuran. Ang manay na siya, ha? Kaya ron, wala na-reply ko, masap ko, sa karan, ang nagsultin ako, si Isayas, kay Espiritu Hanong mata na minaw, hindi ko nakakita, isa nga mga pare, mga paso din nakakita sa Espiritu. Tawa, mga sarino niya, wala nagpasabot na dito sa sila nang nagpailan sa Ginoo. Eh si Kristo nagpabunyag man sa inuwan. Ako nagpabunyag man po ko sa pangtinuan. Yan, karon igamit ka sa Espiritu nung magbunyag ko sa karinoto, pandong dool ka muna ako sa kung pandong ka man. Pandong ko niya ganyan. Diyan, tama, hindi. Ay, karon ito mo muna ako, nagpapandong mo na, no? Naminaw mo na ako, no? Sige, sa ito pa. Ilalo mo na ako, kaya ako nagpailalo man sa Diyos. Natindok lang galing ko, kamo nagtrikot yan. Slugoon mo na ko ani niya. Yan, bahala mo sa mo na ako. Pamati ka na ako. O kapuluan. Pamati mo. Tanang kapuluan. Ikaw mo hindi sangyo, sulting na ko eh. Hindi mo mati, makikaway mo sa Ginoo. O patalinhog kabong mga katawan nga atuwa sa layo. Wala ni gamit ako bismok liyotaw. Kay palanog man, hindi mo kalibutan kay ko. Dili man ko pasaba-sabaon sa kadalanan pag debate, di mo ba na? Wala na sa Biblia. Mura daw po kung kanang nag-debate ilog simbahan, no? Oy, kanang nag-debate simbahan, nagpataas na, pulpito. Ang simbahan ng Kristo, dili mag-ilog mo kung sa reliyon. Nagpailalan na asa si Kristo. Ako nakapandong ako, pamati mo man. Gitawag ako sa Ginoo. Okay, nagsilip gitawag ko na ikaw. Gitawag ko eh. Tawa, kabalo mo muna ako. Kaya hindi mo nung igusanti. Igusan na. Kung igusan lang. Kumayran 3,000 at daw ginansan ako. Pero nagpakakabos ko. Dili ko dato. Naaran na gamay. Pwede isbahan. Bila kabidyokihan. Bila rin duha. Igusanti ko. Kaya ansin. Nandito, nandito ng dato ka. Pero makakaon ka, katulog siya, sobra pa kanima. Pinamang mo rin. Kamu ka ni, ino mo pobre, mumirinda pa kayo mo, wala ka kano na.
Gituwa ako sa Ginoo dito. Para sa kaguangkan sa akong inano dito sa nagtatrabaho ko. Nakaka-opportunity ko sa trabaho. Gusto na ako, nagawin ko parang sila. Hindi ko ko bayad mga ko anak. Hindi ko kita mo na ko ang bag na yung bag mo na yun. Ano mag-ilak ko? Wala, gililong na po na ni Mrs. Nagidawat na ko niya ako. Girigador ko na kapasado ka anak na ko na. Kitagahan ko sa Diyos anak. So, hindi ko nimo dawatan na mga kalagahan. Nagidawat na ko. Ingat sila, nga ako hayahay sama sila ha. Dahil nagawaling hayahay ng mga di man dili. Pait kayo ning, gamiton ka sa espiritu nga naman. Mobile rin akong kasing-kasing na dili paminaw sa Diyos. Ano man, kuol mo kayo ang mga espiritu para karoon ni Isaias. Okay? Gihimo niya ang akong dila sa ama sa usa ka hait na espada mo. Hatak-hakitan din sila. Sa hait eh. Ama ko rin pagpabos mo yung pamalikas, yung pagubog-ubog, tama? Sa simbahan, di ko itong pagubog. Nisulot ko na sa simbahan na lumaluwas, pero hindi pa kira dahil ka. Kaya, pagubog naman, hindi na pagubog, kasi pag itong pagubog, makalitaw yung pagkabagmahon. Hindi mo niya nga akong magila ang usa ka espada. Huwag ipanalitan ako niya diha sa landong sa iyang kamot, amen? Kung ako, ipanalipdan ko niya, mga nakita niya sa mga gamit, gianak ko, ayaw kagalakanan. Anak ako sa mong lipat. Mga ako, pag mo-reflect po ko, nasa sa kong mo-reflect, ang ako kamot mo sa kung magkaroon ng panalipod po ko ninyo. Amen? Nakuhat mo harong panalipdan mo sa Diyos. Pili ko gamanan. Nahimo lang kong gamanan tungkol sa akong dako mapagtuon. Mahimo po mong gamanan tungkol sa lugar ako mapagtuon. Kung tuo mo, nanilit na mo mamamikas, di mahukom, di magpataas, di magpasikarpo, di gamiton siya na Diyos gawin mo, pero wala ang buhat. Tama? Pastor ka man o pari man ka, nakailagan ka sa Ginoo, makatungong sa tingog ani, uloon. Na buhat sa Espiritu Santo, magkatabang lang ko sa mga pastor. Sa mga maayong pastor ha, sa mga maayong pari, hinaan na dilipod maayon. Saka mo, nagtabang na po ko ninyo ng mamayin mo ha? Tama? Hindi mo maminaw na ko, bahala mo eh. No? Dili mo kumubali o kinayan ninyo. Dili mo po kumubaw sa inyong reliyon. Mas mayo pa kami nga daghang tao na nagawa nito kamaturan ng mga puhutan. Gusto ko ang ino mo, daong unog din, lumpag din atong ipuitan diri. Amen? So nagkilalong ako sa iyong landong na nagpagpagpag po ko niya. Nabunyag ko sa kalayo sa Espiritu. Nabunyag ka naman sa mga reliyon. Himo ako niya masama sa usa ka kalinis na odyong umait dito ang sinudyante. Klaro, technique. Ha? Kahit no. Nakakaroon din ang pamalikas na kang Espiritu dari mga anghel na maayon din nag-observe sa inyong kinaidili pa mong pag-Diyos. Katoliko ba si Pakuros pero di ito ipatay si Kristo. Mas mayo pang nainsikta kay mga buotan pa. Wala pang pasapot na pang kayo sa kayo ng Kristo. Pero nagbunyag naman sila. Ulunok ng kalimutan na doon ay mga piling na buhay. Amen? Amen. Mga nagkatambal po ko. Ano liupo lang ko sa Diyos naman na siya. Mga liupo lang ko sa Diyos na mga pa. Di sa ang doktor, kami ilikay kayo, no? Igamit biya po ng mga doktor sa Diyos, labi na ko nalato sa Diyos. Itabang biya po na sila. Kusa'y mahayan pa. Ako po mahayan ko. Kung bumatay, wala biya po, no? Kaya kung magpandong na ko ay dahil asa ang balanan. No? Kaya kailangan di ko na kumparapan sa balanan. Kung kulang magpagtuon. O panahon na dito mamatay siya. O biya pong maanak, nabuhay po biya sa itong balanan pag-isa. No? Sa gobyerno pa. Kamu po, buhay mga po mo. Diba, naigipili sa Diyos ng pastor, naigipili ng manghilot, huwag na ako'y gipuhat ng mananambay. Tuon lang mo. Abot po tang 200 ang ida, naglimog lang mo, abot ang maglabay, putang tayo, may mamatay ka mga okay? Insert lang ako niya, hait ni Udyong kung akong ipetso-petso niya kinahanglan. Pagkataon ko ka mo, pero wala mo nakakawa. Kasi palinis nga udyong na mahimong gamiton bisan unsang higayon na diha sa iyang
Sudlanan pa na? Okay. Siguro sang gayon na o karon. Kalitan mo din. Salamat kay Madera. Igidawat mo din nga. Kalitan mo din man. Ingo man si Babat ni sa ingo na ang iswelo. Anak dito. Para makakita sila sa medyo. Nalipay mo din. Ayaw po mo hindi malipay. Di po na gusto si nanay anak po. Naluya mo tabi sa silig. Na? Nalipay mo? Lumabot lagi mo. Nay, wala tayo sa nalipay. Lipay sige. Nalipay ka tungkol sa ako, pakita na buhat. No? Di ka nalipay ta nagkatawa ta. Di ba? Sa raman na, nalipay ay, yung wala nita nalipay. Wala na, nagbukot nita, nagpatalipay sa itong natin sa tawanon. Buhat. Sige, buhat. O, giingnan ako niyang Israel. Ha? Bagong Israel na. Bagong Israel na ako sa pambahong. Dahil usap ko sa Espiritu. Kaya datahan man, ang itagaan ng mga orasyon dito. Yan katong itagaan. Karbukan. Buol po sila pag ayaw. Yan sa Diyos. Mamatay kung nani ang Diyos naman. Panako. Balay bara siya. Kung sa'yo mong itanong, nagdumot ka ni ka. Kung magtanong ka pagdumot mo, ani ka kasilag. Kung magtanong ka kasilag, mo ani ka kasilag. Diba? Kung masila ka nito, katulog ikatugin, mamagay kasi nasugan. Magad. O, ipasilungan ako tungod kanimo. Ipasilungan. Si Kristo, ipasilungan ako tungod ako. Tama? Mali? Tama. Kisa ko mali ipasilungan, kalang yung amahan lang ang kaputi-puti. Biyaan mo? Mali problema. Ipasilungan ninyo ang Diyos tungod ninyo kung mabuhat mo. Tama na no? Kung mapaubsanon mo, atiman mo sa labing ubos, arang-arangan mo, nagpaubos mo, tapos may gugmaon mo, dili mo palaway, dili mo bakira, dili mo pataso, murag kinsa, di pa sinunggan ninyo ang Diyos. Amen. No, di pa sinunggan ako ang Diyos. Diba, day? Dahil dati na naman, day. Nagpaano na, nagpalit-lit ka na. Huwag na, sakit-sakit na. Isa na ito, sakit na. Ay, pasinungong ka na, ipakira ta. Anak, wala ka litaw sa dilikanan, o dilikanan, silikag pangulos mo anak. Sakit na. Ay, sabihain na na, ang pagdungan kita tamo. Yan ay nagbuhata sa ay, kung kasuko na ako kung maigo mo. Normal man na mag-igusay, daan sa itong buhay pa. Isa pa man yung madungok, nagwali, Kasto inon tayo wali ito kadatan sa nilong. Apa mingon ako? Kawang lamang ang akong hagokongan, ha? Siya man Kawang. Si Kristo. Ipakamatay man siya. Sa pag-antos. Ako? Tubig sa? Kasakit. Sakit isa kong kasing-kasing. Sabi na, mudoon sa kwarito. Nagbubog siya. Isikitan. Siya kabala na ako. Ngayon ko ginukuha sa iyo. Ako kay ako na bigyan ako sa lupa ko sa kuhay ng ka. Yung painom ko tubig. Tubig ako tambay. Tama? Yung sakit din ako kay ano? Kung magpakaroginon mo, ako man ang mag-antos sa yung sakit. Linis ko anak. Wala ko magalo. Dahil kayo ko mga kayo ko. Kaya magalo mo, magmukma mo na ako. And so, magpapantay ako kayo, sip-sip mo muna ako, daan mo kayo din. Tama? Mga bata, ayaw din mo pamanikas. Kaya sutian ko kamo at muna kayo yung never mind kung unsa ang ato ang relihiyon. Tama? Dili makaluwas ang relihiyon. Mana nagsige na mong pambugay relihiyon niya, nakabalo mo, isultian mo, mga anak, tahura yung ginikanan. Nas Biblia, wala. Igugma ang kaaway. Kung naay nakikaway niyo, diha na kamo nakahigok sa Diyos. Diha na kamo nahigok nga sa inyong kaaway. Diha, mauna na ang bato, mawalay bilis ang mga birilon kabiyo. Kaya diha na mo nakita, wala higok nga. Isulay mo sa inyong higala. Wala na bibak mo sa tayo, ha? Kaya sila ang kapahagin dito sa lahat. Sige, amen. Wala na po na rin. Sige, nagkakabatang magpagkaroon. Napagkaon. Yan ka mo pagkaon sa punyo sa puno. Kaya pagkaon-kaon ka niya, sitag pumalikas. Pagkaon ka niya, limang kira ta. Sa mana?
Imperno, Diyos lang. Sige. Abang ningon ko, kawang lamang ang akong pagkakawang. Ihakot ang dito gasto sa dinig niya, karon. Paguli na ito sa itong balay. Naman ang nagasin mata. Mayroon ka dito kung kaon, postigas, hangin, mag-ampo kita, o Diyos, po kinimong katawan. Aling kamon, pagpulagi sa kalimutan pa sa iyo, sila. Nga, hindi gawas ni mo. Mong silingan, nagpumol mo. Sige ko ka. Ikupos-pupos si Mama Mary, yung sinayan mo. Sinayan mo. Sipsip. Hindi mo tumusulti si Mama Mary karon. Nakakaroon si Benny Maria, nakakaroon ng mga santos, nakakaroon si Papa Jesus, nakakaroon ni Sofia. Kung nagulog na ninyo, kung nagkainakawag na ninyo. Espiritu. Amen? Wala ko nagulog ka. Sa tayo na ka-espiritu. Sa tayo na sa akin at mahoy na ka-espiritu na sa tuway. Mga ko niya ako, sa tayo ko nagwari ko ka-espiritu, lisan sa Isaias. Espiritu sa Diyos, ipadalan ako. Ang suktian ko kamo sa akong nagtumog. John 16, magtatabang ako sa pastor sa pari, kaya kung niya ko nang sila nagkasan, hindi ko magkasan. Magkasan ko nung magbulang mo ako, kaya ko sa ano. Nagbunyag ko na mga anak ko, tingay ang ulo sa ginkanan. Tama? Karon nagbunyag ko sa espiritu, ha? O manisan niyo sa lahat, biyahin niyo. Karon-karon na biyahin. Pagpaubos mo, suktian ko kamo. Kung unsa kalami inyo sa kalibutan din mas lami dito sa bagong yuta. Pero kung gusto mo sa langit ang magpakamatay sa mo dito sa mo bulahan gid daw bulang itamay, di ba? Mga sanga nga wala dito kay lagot man kaayo kay ang mga anak o mga apo badlungon man moingon na to. Wao na lang nako ning silula nimo kay luoy iya ta trabaho kay tambad kay mo sige mo cellphone. Di pa mo lula mo kay paghilak. Sagot mo. Yang anong kahit mamong sa inyong mga kinikanan? Lola. Ayaw pa, butang nga namatay na diha na mo magpagtitag guma. Patyan mo pagkadalo, patyan mo ang imuhang pagkatapulan, tabangi ang iyong kinikanan, haron, mabuhi mo, nagpuyo, kanunay kanino ang gugma sa inyong pamilya. Amen. Bana, mahal yung asawa. Mga asawa, kung magtahuran yung asawa, yung mga bana, mga anak, sonda, tutawaran yung ginikanan. Kaya walay ginikanan na nagsulti o dili maayon siyang anak. Amen? Amen? Ang anak lang. Ang anak lang. Pero ang problema, walay anak o ginikanan makaluwas sa anak. Sabat mo? Magsakit ka nito. Nay, diba? Pero subuhan. Ngunyan, ginikanan ayaw tumuluha. Ito nila yung bago na nila. Ayaw tumuluha. Mamatay ito mo na ko imudiyan. Masakit. Mato na ko sa doktor. Maunay ka. Natunglo man imo. Amen. Ikaw ba yan? Dapat mamugay ang anak na yung suko na ito ginano. Yang inahantok ng pabuta-buta. Pagsakit siya ako o anak. Padala pa rin sa doktor. Eh siya na hinungdan ato. Kung mga anak po, sakit ng nanay o parang ako, buhat. Kaya kasi, ay, sige ka suko-suko, Di, nadunggan sa yawa, kinaiyaman ni mo yawa, kaya sige magka, pamalikas. Sige magkapadunglo. Naiko, kinakilat din ka. Gitunod-on mo na, sa yawa. Tama? Sige, dito na. Diyos lang dito sa 1,000 years di kalutan niya, dito pa sa doktor. Di siya gustong itong doktor na pero karon di abot, isulti naman sa espiritu na kadungog mo ginani pagbalik. Wala. Kung ginali mo karon pa. Sige na. Dili po ko religion. Universal Catholic. Universal ka walang universal. Walang kapitan. Wala. Kaya din mo na nayon nagbibad sa gawa na sa nagpukom na sa sarili. Yung panili ko naman sa na yung ginuhatan. Nakabay aman, nakabay mabalada sa karina, magbiyaan mo. Si Krista na natin. Manakon kaya tayo ng tayo. Ha? Di ba na yun? Nandito tayo din. Salamat po itong mga
mga tayo mo ma-open muna po magagay. Over, hindi lang sa kaisisan. Over. Okay? Nagara na. Kita tulugan na na. Hindi ko ito mali. Mga Jesus, kung ano yung radio. Sa wala pa kani ako, matao, ipili na ako sa Ginoo. Yes! Sa tinoon na, kabalo mo sa story na ko. Duhay ko sa simbahan. Duhay ko sa eskwela sa dahil ako. Opportunity na ko. Ginagawa ko trabaho ko, ginagapan ako. Ayun, kabalo na siya. Kabalo naman na. I-research na niya. Kung anak, yung mga gusto. Basta mga mamilya na kayo sa pili. Naalas siya na ako. Lupian ko ka mo. Kung ngayon sila pili, ako magpamatuod ninyo. Magwapo kayo ang papudyota. Ako'y kayo din. Eh, magmotor-motor ka. Ngayon, magbukaan ka pa. Nasa magbiyak. Wapo kayo. Kung mabilit ang amuhi! Nawagtangan niyo ang kabalaka. Hindi ako masakit.